Nagpakalasing itong si Do Carlos, hindi lang dahil sa sinabi niya dito kay Lynette na hindi na lang daw nila itutuloy ang naturang kasal, kundi sa kadahilanan din maging ang kanyang anak ay kinasusuklaman ang kanyang pag-uugali at hindi siya nito gusto. Kaya pakiramdam niya ay bigo na siya sa lahat. Kaya naman naisip niya na hindi po pwede na hindi na nga matuloy at magbago pa ang isimitong si Lynette. Napakasalan siya. Kaya naman itong si Carlos ay nakaisip ng paraan. Nakita niya itong si Doc Linden. Dito nga ay nagdrama naman siya dito kay Doc Lindon Sinabi niya ang dahilan kung bakit siya umiinom. At sinabi niya, na hindi na mag-aalala ngayon itong si Annalyn dahil hindi na nga raw matutuloy ang kanilang kasal. At sigurado naman siya na yun ang gusto ni Annalyn dahil ayaw na ayaw niya na maging ka kasal sa kaniyang ina. Ito gawing paliwanag nga ni Lindon na hindi naman ganon ang iniisip nitong si Annalyn ay hindi na nga ito nakikinig dahil lango na nga ito sa alak at nangyayain na nga niya ito na mabuti pa ay umuwi na lang ay nagalit ito sa kanya at sinigawan siya kaya naman minabuti na lang ni Duklindo na iwanan na lang ito na mag-isa Samantala, ito naman si Harry ay maliligaw sa Eshrich. Dito nga, hinahanap niya ang kanyang daddy dahil kanina pa nga niya itinip kinokontak so balit hindi nga sumasagot sa kanyang mga tawag. Kaya nag-aalala na siya dito mayamaya maya pa nga ay dumating din itong si Doc Lindor. Dito niya sinabi na nakita nga niya itong si Doc Carlos na umiinom na mag-isa. Batid nito na may problema daw ito dahil hindi na nga itutuloy ang naturang kasal nitong si Lynette. Kaya naman sa labis sa pag-alala nitong si Harry, agad niyang tinawagan ang kanyang ama. At ang malinga ni Harry ay sinabi niya napupunta siya kasama ng itong si Lynette at si Annalyn. Kaya naman itong si Carlos nakahanap ng paraan at nakastag nga siya na muntik na niyang maging kaaway. Subalit hindi nga ito pumalag kaya naman iniwanan siya nito. Ngunit bago pa man makababa ng hagdan ay kinausap na niya mga ito na bugbugin siya dahil ni nais niya nakawaan siya ni Lynette para ituloy nga ang kasal. Magpabugbog siya dito at magbabayad siya ng malaking halaga para lamang magbukhang kaawa-awa pagdating nitong si Linet. Nangyari nga ang gusto niyang mangyari. Hiniling pa niya sa mga tauhan na huwag tatamaan ang kanyang mukha dahil ikakasal pa daw siya. Talaga naman itong si Carlos. nagtatagtag na naman ang kasino ngalingan Katakot-takot. Nakalokohan na nga ang kanyang mga pinagagawa dito kay Lynette. At nagmumukha na ngang tanga itong si Lynette na wari sunod na lang ng sunod sa kanya dahil sa kanyang mga paawa effect. Gawa nga niyang bilungin ang utak nitong si Lynette. Dahil nagmukha siyang kaawa-awa sa harap niya na telapaga, wala siyang kasalanan. Ngunit ito na naman, nagsisinungaling na naman sa kanya ng panibago na naman para lamang malusutan ang kanyang mga ginagawa. Paulit-ulit na lang ang nangyari. Nabilog man niya itong silinet, sabalit itong kanyang anak na si Annalyn ay hindi pa rin kumbinsido sa kanyang ginagawa. Batid niyang hindi pa rin mapagkakatiwalaan itong si Carlos. Siguradong kapag natuklasan ni Annalyn ang kanyang lahat na ginagawa ay wala nang ligtas itong si Duke Carlos. Tiyak na hindi mapapatawad siya ni Annalyn at maging nitong si